Ito na po yung pang lunch ko sa work. Medyo may karamihan siya, so ginawa ko na lang siyang 2 portions. So ayan, baunin ko din to sa work bukas. Tapos ko lang magluto ang aga, di ba? Makulimlim pa dito, pero may baon na tayo for lunch. Hatid po ako ni Mr. sa trabaho, Thursday ngayon. And wala dito si Ana kasi nga sila. Doon siya natulog sa Lulutula sa Efteling sila kahapon, di ba? So, yan. Si Mr. ang maghatid sa akin. Masarap to siya, guys. Stir fry lang. Beef stir fry na may beans, snow peas pala, snow peas and mushroom and shallots. Yun lang. Next time, pag may time, i-share ko po sa inyo yung simpleng recipe na ito. Namimiss ko na din yung mga cooking vlog ko. Char lang. Have a nice day po and enjoy kayo sa videong ito. A few moments later. Tingnan nyo naman yung Red Riding Hood natin, guys. Oh, we're home! Pinik up po ako ng my cake. Pinik up po ako ng aking father-in-law. And sumama to. Sumama. Kusya, mama! Alila yan! Kusya. Da. Makakamiss tong batang to. Kaya pagdating sa bahay, diretso na. You smell like Senna. Yeah, well, you smell like Senna. Yeah, ikrap ya. Have you mama kamis? Yeah. Ikaw ka? Okay, This is for grabe. Sobrang busy po ngayon sa sa work. The whole day talagang. this is Pero buti na din kasi ang bilis ng oras ba, hindi ko na namalayan yung oras. Ay na, break na pa lang. Balik na naman. And break na naman. And then, the next thing I know, uwi na kami. This is Asipusamar. Maar dit is geen aspoester. Jawel. The next day. Doei, prinses nee. Doei, That's van Anna, van gisteren. Doei, Ik haal wel een nieuwe poster. Na, it's Friday. Mama, ik ben op de mat eten. Okay. Houdoe. Mwah. One eternity later. Hi guys, happy Friday po sa inyo. Ano na po dito, 5:45. And naghinihintay ko na lang po si Ruth. Maaga po akong nakauwi ng bahay, mga before 3 o'clock. Nag-undertime po ako kasi sumama yung pakiramdam ko dun sa work. This morning pa, grabe na sakit na yung ulo ko. Pero I thought na okay lang pag nagparacetamol ako. Pero wala, hindi talaga siya nawala. After ng first bite ko, nag-take ulit ako ng paracetamol. Pero hindi, para talaga mabibiyak yung ulo ko. And siguro dahil meron din ako, normally first and second day, medyo heavy yung, yung period ko. So siguro baka yun din yung dahilan. Kaya sobrang sakit ng ulo ko. Ayan, nag-undertime po ako. Okay naman. And thankfully, yung mother-in-law ko, dun din sa town kung nasaan ako nagtatrabaho. Kasi may nail appointment siya. So, buti na lang nung tumawag ako, pauwi na din siya. So, timing na timing, yun, pinick up niya po ako doon sa work. Tapos, yun, maaga ako nakauwi. And Anna will be spending the night at her Oma and Opa's place para makapagpahinga po ako. Diba? Swerte-swerte ko po sa in-laws ko. Hinihintay ko na lang po si Mr. Medyo okay naman na yung pakiramdam ko, pero parang a little bit lightheaded pa din. Punta po kaming Asian store. Punta ulit ako sa Dinbos. May mga kailangan ako dun sa Asian store. So, bili po tayo. After that, kakain kami ni Mr. sa labas. Yun. Pahinga lang tayo tonight. Friday night pa naman. Samahan ko lang si Mr. na mag-Netflix lang yata kami tonight. And mag-spend time lang talaga. Magpahinga, mag-relax lang. Kung may football tonight, siguro manonood kami. Medyo lightheaded pa talaga. Every now and then, parang may pumipitik. Parang may pitik yung pain. Medyo matagal na akong walang headache. Pero hindi ko alam today siguro dahil sobrang late ng period ko. Akala ko nga mamimiss ko siya. Actually, delayed siya ng about a month. So, akala ko nga buntis ako.
Nag-test po ako 3 times or 4 times yata. Wala man. Pero yun nga, medyo late yung aking period. Pero sobrang heavy naman. But yeah, pasensya na po kayo at medyo matamlay tayo sa part na ito ng vlog. Isama po namin kayo doon sa Asian store. Magsasara yung Asian store sa 7 o'clock pa naman. So, as soon as Ruth comes home, we'll drive straight to the Asian store para maabutan namin. And then magdi-dinner na kami afterwards. So, I'm not sure if matatapos ko tong vlog na ito. But anyhow, enjoy po kayo sa video ito. Bapaw syrup. Working. A few moments later. Papunta na ako kay Ruth. Guys. Grabe si Ruth. Hindi ko siya kaya. Basta, i-chika ko na lang po sa inyo pagdating ng bahay. Mabuang ako kay Ruth. Until now, parang hindi pa masyado nagsisink in sa akin ang nangyari. Pero, chika ko po sa inyo. Nandito kami ngayon sa Dinbos kasi nga, nag-grocery ako. And then, plano sana namin na KFC after. And then, may ginawa si Mr. Basta, chika na tayo mamaya. Ay na po tayo. Anna is here pala. She's home. Kasi may lakad pala yung in-laws ko. Alam niyo ba kung anong ginawa ni Ruth? Hindi pa ako makaget over eh. I'm telling them what you did. Too good, man. I'm too good for you. I do too many good things. Yeah, grapje. Nabi na dong. Binilhan po ni Ruth ng iPhone. iPhone 16. Yeah. Buing! Nag-drive-thru kami kanina. Sabi niya, bigla niyang binigay sa akin yung cash niya. Surprise, Talagang, surprise. Hindi po siya yan ma-surprise. Pero, pag nag-surprise din siya, bongacious. Hindi. Biglang binigay niya sa akin yung pera kanina. Sabi ko, ano to? Sabi niya, punta ka sa, Media Markt. Diretso ka doon. Tapos, bili ka ng phone mo. Sabi ko, buang. Ang tagal kong nakapagsalita. Kasi nga, parang, pinag-iisipan ko na bumili ng bagong phone. Kasi medyo hindi na okay tong phone na to na ginagamit ko. Pero, yun, binili. Nabigay siya ng pera. Iba. That's why I kept asking him, what did you do? What did you do? What did you do? Yeah, you always think that. Sabi ko, anong ginawa mo? Ba't ang mo? Nung isang araw, namigay ng pang shopping. Ngayon, namigay
Ibang level na si Ruth. Level up na, level up. Level up si Ruth eh. Level up siya eh. Kasi may pa-iPhone na siya. Ito ay. Don't get used to it, huh? That's not my fault. Yun. Ano ba? Deserve ko ba ito? Char. Deserve ko naman to. Sabi niya, deserve ko daw. But, thank you po for watching. End natin yung pa-video, no? Kasi, magre-relax na kami and manonood ng, show namin. By the way, bumili na lang din ako ng case para sa phone. Hindi ko po kinuha yung Pro Max or yung Plus kasi malaki sila. Ayoko sa malalaking phone. Yung gamit ko ngayon is yung SE, yung 2022. So, ngayon lang ako bumili talaga. Ngayon lang ako bumili ng bago talaga ba. So, ito yung case natin. Medyo maganda naman ang case. Kasi pink na pink po yung phone, oh. Walang ibang kulay doon na, na mataas yung capacity ba. So, ko siya, i-unbox ko siya. Pero hindi ko na po ipakita, no. So, ayan, may bagong pa phone yung ating dodong. Ating dodong. What is that? Dodong. Wala. But yeah, salamat po for watching. Thank you. Mush mush babush. I-check ko na po yung phone. Kita-kita na naman sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush mush babush.